Yun na mga kaji, sinakmal na. Ayan mga kaji, good morning ulit. Last fight natin to. Hindi ko alam kung idudugtong ko dun sa una o separate to. God bless sa inyong lahat mga kaji. Sana maglaro ng maayos to. Ito itim mga kaji. Ayan. TM size lang siguro to. Pero parang ewan ko, parang good size. Sa tingin ko good size to mga kaji. Kasi pag naabulto to, lalaki pa yung kahan nito. Tapos medyo tataba yung paa. Kasi tingin ko papatak ng good size to mga kaji. Ito. Pag-game natin. Papwestuhin ko lang. Sana maganda talaga laban na ito. And ayun, pasensya niyo ako mga kaji kung medyo alam yun, boss yung energy natin. Kasi talagang medyo tinatrangkaso talaga ako ngayon. Hindi pala medyo tinatrangkaso talaga ako ngayon. Ayan. Umarap pa. Marami na. Ayan, okay, game na natin. Tignan natin yung kalaban niya. Kita nyo naman sa picture, ito yung kalaban niya mga kaji. Okay, game natin. Yan na mga kaji, sinakmal niya na. Sinakmal niya na. Ayan na, sige, kitang kita yung mga katis oh. Maling mali yung itim dun ah. Pumasok mga kaji, sinakmal niya pa loob. Sinaglit lang siya oh. Kampante yung itim. Dali. Ay mga kaji, binilutan agad oh. Nagkampante kasi siya. Ito. Grabe namang ginawa doon. Ayun, yun lang mga kaji, dali talaga. Sana napapasya ko pa rin kayo mga kaji. Nabibigyan ko kayo ng magagandang laban. Yan, next time parating yung summon ko. Maglalaban ko tayo malalaking gagamba. Ito sinusubo ko lang mga kaji. Kasi baka may dumayo sa akin. Hindi ko nilalabas muna yung malalaki ko. Kasi kumbaga pangharang ko yun. And ito mga kaji, sana nag-enjoy kayo. God bless po sa inyong lahat.